Maritas! Gusto na ba nasa front ko kay... Naong
Ano nga, Bill? Okay. Ate, ono mga bukod mga lutungan. Ang talak pito ng kuluyang tulong, talak sakon ng kuloy gabi. Managaasdan, kulo kita sa pangbay, ato bang sa pangasi. Sa lugar ng harimayan. Pangunawa dito pang labaw-labaw kapagabuhin. Ito yung humanaktan. Kandilat pa itong yawa. Malipit ka kung tatagit na ka. Uyo kang bangin-ulit. Udang-udang na ka. Ikurang-urang tumikalit yung kabuntong sulkata. Limutan banway na suaso na ka. Araalim puso. Adla pa kamerte, bagayon nga lalaki. Walang confusing. Adi